Hi guys! Good morning! Umuulan, medyo malamig ang panahon. Ayan si Sherwin, nakahubad pa rin. Wala siya nagdamit. Magbakod na takay. Mag-ready na punta sa ating almusal. Ayan, naka-brief-brief lang yan. Tabunan mo yan. Baka makita. So, punta tayo sa kusina para mag-prepare tayo sa ating almusal. Umuulan guys, kaya medyo malamig ang panahon. Si Putot, ang among Putot, what happened to you, Putot? Hindi ka nalamigan, Putot? Hindi gitugnaw among Putot. Namon putot na mo, di. Among putot na mo, di. Agay, nanghiwid. Agay, nanghiwid ang among Putot. Agoy, gisimhutan man nimo ang akong syulalay. Why did you simut-simut sa akong syulalay, Putot? Nabahuan ka sa akong syulalay, Putot? Early in the morning, mag-init na karon sa kuan. Ang ulam namin kagabi ay karning manok. So, ito ay iinit natin. Ayan. Hay, nabulol ako guys. Kaya, medyo maulan. So, medyo malamig ang panahon. Sarap mag gakos-gakos. Char! Gakos-gakos. Huwag na mag-gakos-gakos, guys. Tingnan natin kung may bahaw ba. Kunti lang ang bahaw. Eto. Putot. Ang putot-putot na to, iinit natin dito guys. Ang ano. Ayan. Initin natin ang ating ulam. Ulam for today ay chicken joy. Ang ganda ko. Why? Ito ang ulam namin kagabi. May sobra pa, kaya iinit natin. Parang medyo marami ang ano oh. Naglangoy naman ni sa mantika dyan. Kay ang manok na kuan bitaw, dili Bisaya, magmantika. Kusog magmantika no? Kuan mo ana, nakabantay mo ana. Magluto tayo ng kanin kasi kunti lang pala ang kanin. Kasi si Putot, wala nang budget si Putot pag hindi tayo magsaing. Eto, dahan-dahan lang ang apoy dyan. Hinatid namin doon ang ice candy sa kanila ni Lilin. Grabe kamingaw ang bahay ni Lilin. Kasi si Riri lang ang nandoon. Ang mga bata lahat nandoon sa Cagayan. Pati si Mother Marites nandoon din sa Cagayan. At saka sila ni Auntie Mercy ay umuwi na. Tapos si Father naman, doon si Father sa bukid na tulog. Si Riri lang doon. Kaya mingaw na mingaw ang bahay. Nandoon si Utik rin sa Cagayan kasi si Alciel ay mag-graduate. Si Alciel at saka si Raymond. Pati ang mga bata nandoon lahat sa Cagayan. Kaya mingaw na mingaw jud ang kapaligiran. Itongtong na nato guys ang atong nilongag. Okay, para makakain na tayo. Isang salmon lang ang sinaing ko kasi may bahaw. Eto, medyo marami ang bahaw. Kakain na tayo guys. Kasi si Sherwin, natutulog pa yan. Mauna na lang tayong kumain. Manok na manok ang ating ulam for today's breakfast. Ito ay sa aming dalawa ni Putot. Ang sinaing ko ay si Sherwin na lang ang kakain niyan. Maghugas ako ng kamay kasi masarap ang ulam. Gusto ko magkamay. Nakahugas na tayo ng kamay mga sis. Kain na tayo sa almusal. Hindi na ako nag-inom ng kapi-kapi. Kasi nung nakaraan nagkapi-kapi ako guys, parang gagmay na kay kong inihian. Nakabantay mo katong nagpalit ko og kape. Tapos umaga nagkape ako, then sa gabi nagkape ako. Dadto dayon murag hangtod karon gagmay na kay kong ihi
Sa amo ning duha ni Putot kay para maka almusal na pud si Putot. Eto, paganahin ko kayo. Papalawayin ko kayo na ako ay kumakain. Char! Amen. Let's eat, guys. Malamig ang kanin. Pero okay lang. Laban pa rin Japan. Mainit naman ang ulam. Mukbang. Kaon pa. Ganahan ko magsibsib sa bukog. Nga. Labi na maglagurot dayon. Kaon ta. Tanan. Putot. Wait lang putot ha. Sa mga nagtanong dyan, saan daw kami nag-CR? Dyan kami sa pinsan ni Sherwin nag-CR. Kasi wala naman kaming CR dito. Kain tagay, tanan. Mami Vic, kain tayo. Madam Tess, Mamita, kain tayo. Lahat-lahat. Arnold Jod, kain tayo. Miss G, kain tayo, Madam. Miss M, kain tayo, Miss M. Mukbang tayo. At Abigail, kain tayo. Mukbang. Sherwin, nagpano? Makahan si Sherwin. Man. Kanya sa kang putot, ato yung sabawan. Kanang mukbang, mura na siya bulas-bulas style, no? Kaya ba na magiging hambat-hambat yung maayo, no? Nakakita mo ka nang magmukbang uban diha nga grabe kay makadala og kaon. Maunay mukbang nga ang uban mag-ingon na dayon nga murag na bulaos-bulaos. Mukbang gani, no?
Di ba? Nga. Eto para ni kay putot. Nya ato ning sabawan, dahil kunis-kunisan ako sa unod gamay. Sudan na ni putot. No. Buyag ba kay si putot? Ayan, sa kaputot Nay unod sa kaputot. Lami og sudan si putot today. Lami ang sudan mo sa almusal ha. Si putot ay nangwag si putot. Hala, mga anak mo po ni siya. Nya dato ni agi kay upat ka makyang anak. Nya gipang pangayo ra gihapon. Ang kuan duha naligsan. Dito sa bukid naligsan. And then dito sila nililin pod naligsan. Kaybaw na mo itoy nga sige sa lakaw-lakaw nya itabok sa karsada. Moto naligsan. Sayang kaayo. Eto, sakay putot. Asa imong bawganan ko? Where is your plate? Plate number. I will put your food para mag breakfast na si putot. Si Sherwin ay nagising na siya. Gising na si Sherwin. Ayun. Agoy. Ala, nag-brief. Nag-brief si Sherwin. Na? Tabunin na ba? Tabunin ka makita. Ayun. Tabunan baka makita ang kuan impyerno. Eto sa kay putot. Ang sarap ng ulam putot today, ha? Palangga na baka ni Mami ang nag-iisa naming anak, si Putput. Eto. Diba? Sosyalan talaga ngayon ang ating almusal. Eto, eting na ha. Kaon day si Putot. Ay, di magpa-alkansi si Putot. Pag may makain, kain. Ayan, kumain na siya. Eto guys, maraming salamat sa inyong lahat. Kainin natin ito. Ito ay lava cake. So, mayroon tayong kuan panghimagas. A lava cake. Ito ay chocolate flavor. Ayan. Sarap, no? Uban na. Nabalik ka ka? Agaha ka? Ay, nagukas-ukas, buntag pa. Nagukas-ukas. Sige, ang panuhot, mayayay na pod. Pag mayayay, sige, kay mayayay na pod, ha? Ukas-ukas. Kay mag-ingon na pod nga gipanuhot. Eto guys, maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat sa inyong lahat. Ako ay magpaalam na. I love you all guys.